today is Wednesday. I-haul ko sa inyo yung mga pinamili ko kay Jonalyn. And also, bumili na rin ako ng mga chocolates for Halloween. Then, yung mga bata, yan, umuulan. Pumasok na sila, naglalaro sila sa labas. So, kahapon, nag-grocery na ako ng mga drinks. Mga drinks lang muna kasi nakakapuno siya ng cart. So, inuna ko na kahapon yung drinks nung after ng dance lesson ni Holly. Tapos, ngayon naman, after ng dance lesson ulit ni Holly, kasi diba, Tuesday, Wednesday ang dance lesson niya. So, ngayon naman, pumunta ko kay Jonalyn para kunin ko na yung mga gusto ko kunin sa tindahan niya. Bilhin sa tindahan niya. And pinick up ko na rin yung pinatagot ko sa kanya, pero binigyan niya ako ng bago. Mama, ipakita ko sa inyo kasi tagal ko na yun sa kanya binili and then hindi ko sa kanya nakukuha. And sabi niya, meron siyang bago, so yun ang binigay niya sa akin. Para sa mama, makikita niyo. So, kahapon nag-grocery tayo mga drinks. Then sa Friday, mag-grocery naman ako ng mga lulutuin natin. Kasi alam niyo naman, di ba, na pupunta dito sila Race, dito sila mag-spend ng Halloween. So, sa Friday dito sila. So, sa Friday na lang ako mag-grocery kasi gabi sila darating. So, kaya hindi mo na ako namili. And then, sa Thursday, magpapa-SMS tayo. So, ano unahin natin? Ito na muna, yung kay Jonalyn. So, bumili tayo ng ito ba, yung meron na silang ano guys, boy bawang peanuts. First time ko to. So, sabi ni Jonalyn, masarap daw yan. So, kumuha ko ng 3. Ayan, boy bawang. Hindi cornix yung kinuha natin this time. But boy bawang. May malaki siya doon na boy bawang. Sabi ko, grabe, ang laki-laki niyan. Mayroon sila yung parang gano'n na kalaking boy bawang. And, sabi ni Jonalyn, masarap daw tong itlog na maalat kasi hindi siya ganong kaalat. Which is good. Gusto ko yung hindi masyadong maalat na itlog na maalat. Yes niya. And, bumili ako ng, hindi ko pa ito natatry. Itong creamy and cheesy. So, kumuha ako nitong isa para matry natin. And ito yung favorite ko na fried sardines in oil. Masarap to guys. Masarap talaga siya. Nakikita nyo na yan sa akin lagi. Masarap to. Ngayon wala na. Dati-dati ang dami kong binibili sa kanya. Ayan na lang yung natira. Then, Ligo. May on the go. On the go. Pag nagkikrave ako ng sardinas. Ayan. Madali lang siyang kunin. Ubus na yung sardinas ko eh. Meron ko dyan isang malaki. Eh, ito, pang ano lang to, pang isahan. Kaya, kumuha tayo ng 5. And, ito yung, tawag nito, what's that, yeah? Okay. Si Kuya. And, ito yung, si Kuya, masaya siya kasi favorite niya ang Filipino style na spaghetti. And sa Friday, walang pasok ang mga bata. Ayan, spaghetti noodle, spaghetti sauce. And si Holly, pumunta kami nung bumili kami ng chocolate, si Holly bumili ng pang Halloween makeup. Siyang kumuha niyan. And bumili rin, hindi na to kay Jonalyn, nagkahalo-halo na. Bakit to nagkahalo-halo na? Hindi na yan kay Jonalyn. Nilagay na dito siguro ni Holly yung mga gamit niya. Tapos, eto naman yung chocolate. Hindi pa. Ito naman. Tapusin ko muna yung kay Jonalyn. And eto, bigay ito ni Jonalyn. Palibre ito ni Jo. Ito yung piatos. Thank you, Jo. Taga rito kayo, guys. Or sino mo nanonood sa akin malapit sa Mount Gambier. Kay Jonalyn, ang dami niyang Filipino food, guys. Kung gusto niyo lang naman. And eto, mayroon tayong tender juicy hot dog. And sweet chorizo. Ayan. Meron din itong spicy ata. Yes. Bumili rin ako ng sweet chili chorizo 2. Ay, ang lamig. Ang lamig. And eto na yung ito yung sinasabi ko sa inyo na in-order ko to sa kanya. Medyo matagal na. Ito yung ano ba to? Yung pang chicharong bulaklak. Tapos, meron siyang bago. So, hindi niya na binigay sa akin yung pinatago ko sa kanya. Ito yung chicharon bulaklak. Ayan talaga. Meron talaga siyang ano. Kasi yung nabibili ko sa Adelaide, yung sa Asian, bituka naman yun. Intestine rice, intestine. Tapos, bumili ako ng
bangus, yung binabad ng bangus. Binabad ng bangus. Ayan, dalawa. Then, ano pa ba yung kalyo? Ayan, another hot dog. Ito naman, yung regular tong tender juicy. Meron din siyang cheesy. Super tender juicy hot dog na may cheese. So, ayan. And then, regular hot dog. Favorite kong tender juicy. And meron tayong tuyo. Then, tinapa. Tinapa. Ayan yung tinapa. Then, coconut. Yung shredded yung coconut. And, yan. Then, next is, ito yung mga chocolates, guys. Ang daming chocolates. Meron tayong Freddo. Oh, the type one just go around for all. And meron tayong the natural na, masarap to guys, na lolly. Kung alam nyo yan. M&M's and chocolate and swirl. And si Holly ang kumuha nito. Skittles na, ayan, zombie. Ayan. Why? Do you have regular? Yeah, I do have regular, yeah. I don't know what those. Yeah, that's not for you, Kuya. That's for the kids. M&M's. I'll take some before I leave. Ha? I'll take some before I leave. Yeah. Mars. Kuha daw si Kuya bago siya umalis. Pag nag-ano ba siya, nag-house to house para mangulot siya ng mga chocolates. So, and Skittles na zombie na si Olga ang kumuha. Milky Way. Tama ba? Milky Way. And itong favorite ni Jan, Cherry Ripe. Ayan, Cherry Ripe. Ito flake. Masarap yan. Yan ang favorite ko din. Isa sa mga gusto kong chocolate. Then, si Holly ulit ang kumuha. Pumunta kasi nga siya sa doon kung saan yung mga Halloween na binibenta. So, kaya nakakuha siya ng makeup. Tapos, eto naman yung mix na Mentos. Minis na Mentos. Ayan. Eto, Maltesers. May bagong sneakers, guys. Peanut Brownie Fan Size. Ayan. Hindi ko alam kung bago to, pero first time kong kumuha nito. Ayan. Yeah, new. And, madami tayong kinuha flake kasi nga gusto ko yan. Ito may gusto. Cherry Ripe. Then, sneakers. Sneakers yung bago. Diba? O, ayan. Ito yung ating mga napili today. Hindi ko natabunan tayo. Then, mag-unboxing ako. Matagal ko nang binili to, guys. Meron akong, mamaya ipakita ko sa inyo yung i-unbox ko. Binili ko siya way back pa, bago pa kami mag-holiday, mag-caravan holiday. Ngayon ko lang siya i-unbox kasi, para mamaya, basta ipakita ko lang sa inyo. So, itago ko muna ang mga to. Ilagay ko muna sa pantry, then ilagay ko sa freezer. Eto gusto ko to. Okay. That's chicharon. Okay, mag-unboxing ako. Iligpit ko lang mga to. Kasi yung mga dapat ilagay sa freezer, ilagay na. So, eto yung aking i-unbox sa inyo, guys. Eto yung Swelling Vacuum Starter Set. Meron akong binili na container nito, pero hindi ko pa siya nagagamit, guys. Nauna yun na nabili ko kasi eto, lagi siyang unavailable sa Amazon. Kung available naman, hindi siya pwedeng isan dito sa aking lugar. So, nung nag-available siya, binili ko talaga siya agad-agad. Nakalimutan ko kung magkano to, guys. I-search ko ulit kung magkano siya. Pero eto yung starter niya. Meron siya yung pang vacuum. And meron siyang ziplock. And meron din siya yung glass na container. And alam niyo naman, ako, di ba, nag-grocery ako every week. And yung ibang vegetables talaga, minsan hindi ko nagagamit kasi, lalo na yung asparagus, pag ilang araw siya, or kahit 3 days, na hindi ko siya magamit, nag-ano na siya, yung parang yucky na siya. So, hindi ko siya minsan hindi namin nakakain yung nabibili ko kasi nga, minsan inuuna ko broccoli, ganon. So, ngayon, meron na tayong, eto ang sagot. Eto ang sagot, guys. Nakita ko to sa advertise sa guys, di ba may nagpa-pop up sa
YouTube na parang kung ano-ano. So, isa to. Tapos, tinignan ko yung brand niya. Hinanap ko talaga siya sa Amazon. Hala, ayun yun naman ano niya. Ito pala una. Ito yung binili ko. Ito, matagal ko na ito nabili. Pero hindi ko siya magamit-gamit. Kasi nga, kailangan ko yung vacuum. So, nandito lang ito. Matagal na to. Ayan, ngayon magagamit ko na siya finally. Unahin ko muna to kasi ito na wala na siya sa box. So, ito yan. Ganyan yung itsura niya. So, yung mga fruits, pwede mo siyang ilagay dito para tumagal ang life nila. And, mga pagkain. Ayan, meron siya dito guys na ipipress mo. Basta, mamaya ipakita ko sa inyo. Ayan, ito yung kanyang lid or yung takip. Unahin natin to. Meron siyang, pero hindi siya mura guys. Medyo may pagka-expensive. So, meron siyang tatlo. Ayan, ang cute-cute. Ayan. So, meron akong malaki, maliit. Ito yung pinaka maliit. Then, ito yung, ay, tatlo. Ito yung gitna. Ayan, finally guys, meron na tayo nito. Tagal ko na talaga to gusto as in. Lagi siyang, parang mabili talaga siya kasi lagi siyang unavailable. Lalo na yung set. So, ang nabibili ko lang, eto lang nabili natin. So, yan. Ano siya? Ayan yung rubber niya, guys. Talagang magsisealed siya pag vacuum na, basta mamaya, pakita ko sa inyo. Ayan. So, meron tayong tatlong glass container. Parang Pyrex. Ang ano niya. Mabigat eh. Mabigat siya. Very solid talaga. So, eto. Lagi itong talaga. Hindi ito lagi available isan dito sa amin. Meron, pero hindi pwedeng isan dito. Tapos, kung meron naman, sold out. Ayan siya, guys. Eto yung pang-vacuum niya. O, ayan. Ayan yung picture. So, itatapat mo lang siya dyan dito sa may butas. Ayan, ganyan yung itsura niya. Kita nyo, ayan. Ito yung pang-vacuum niya. Yung shhh. Makikita nyo na lang ito pag ginamit natin. Ayan. Oh! Ay, naka-charge na siya. Oh, kita. Eh, paano ba? Itatapat lang ba? Teka lang natin. Ay, paano to gamitin? May takip ka ba or what? Mamaya na lang guys, hindi ko alam. Pag-aaralan ko pa kasi tinapat ko siya. For sure meron tong may takip siguro to. O diba? First time natin eh. So, mamaya na lang guys, pag-aaralan ko pa yan. Basta, eto yung kanyang pang vacuum. Ano to? Big charge to. Ayan. Kita niyo? Wala na. Wala na. Low-bat na. Kailangan ko siyang i-charge. And, eto yung another glass na container. So, 6 pieces daw to eh. So, meron na siyang, pareho lang ba ang laki nung una kong binili? Pareho lang ata. So, meron na tayong dalawa. Ayan, meron tayong dalawa. Ngayon, saan na naman ko ito ilalagay mga to? Marami akong gustong bilhin, kaso wala tayong masyadong storage. Yan lang. Dalawa pa lang 6 tabi, diba? Nasa yung wala na. Sabi, bakit? Baka. Hindi ko alam. Sabi, 6. Nandito. Nandito pala sa loob. Kita niyo pa ako, guys. Kita pa ba tayo dyan? Dito yung... nandito nga. Nandito yung ating mga ziplock. O, ano yun? May mga maliliit. Ano kaya to? Ayan, meron siyang parang clip. Ayan, meron siyang clip. So, meron, ilagay mo muna natin dito sa baba. So, eto siya. Eto yung pang-charge sa ating, so, kailangan natin dito yung sa phone.
na socket para ma-charge siya. So, isi-charge natin yan. And meron siya, eto pala, hindi pala natin kailangan. May sarili pala siya. Hindi siya katulad ni iPhone. Kasi si iPhone, di ba, ang palaki ng palaki ang phone ng iPhone, yung mga bagong labas. Pakonti ng pakonti yung laman. Wala na yung ganito, yung saksakan, cord na lang ang natitira. Tsaka yung phone, yun na lang. So, meron tayo, ayan guys. Ayan yung isi-sealed siya. Ayan yun. Ayan siya. So, meron tayong isa, dalawa, tatlo. Ito yung large ata. Large ba to? Ano sabi dito? Yeah, isang isi-sip. Closer pala to, guys. Pang-close. Pang-close pala siya. Easy zip closer. Pero pwede naman siya hindi gamitan kasi pwede mo naman siyang parang regular na ziplock. Kaso nga lang, eto, meron tayong paganyan. Iba-vacuum natin siya. Ay, nako, maganda to. And dahil kunti lang yung ziplock, ang ginawa ko ay bumili ako ng iba-ibang size. Wait lang, kuha tayo ng kutsilyo. Ito ng kutsilyo. Baka malubot ang aking camera. Si bigating kong camera. Mabigat kasi yung camera, guys. China-charge ko yan. Yan mismong camera ang china-charge ko, guys. Baka malubot. Pag naputol, alams na. Balitaan ko kayo dito, guys, ha? Kung kamusta siya para, maganda talaga siya, oh. Hindi na matatapon ang ating mga vegetables. So, ayan, mayroon siyang, madami-dami itong binili ko ata, na iba-ibang size. Ayan, dalawa. So, ilang pieces ba to? Meron tong vacuum bag set for 10 pieces. So, 10 pieces ang laman. So, meron tayong dalawang extra large. May dalawang extra large katulad nito. Tingnan natin. Basta, dalawang extra large, 4 na medium, tapos 20 pieces? Tama ba? Hindi. 20 by 23. Char ka naman dyan, oh. 4 na small. Kala ko 20 pieces. Yung size pala yun. 20 by 23, 25 by 35, and 30 by 49. So, ganito ang itsura niya, guys. Oh, ano to? Mayroon naman na ganito. Hindi ko rin alam kung pang ano yan. Ano ba sabi dito? Included one liquid protection. Liquid protection pala to. Saan ko yung gagamitin? Tingnan natin. Hindi ko rin alam. May picture siya. Ganyan siya, guys. Oh, ayan. Meron kami dito, guys, na yung vacuum, yung parang nasisealed, yung parang nasasara na siya. Yung bibili ka ng bag, or, bibili ka nito, tapos isi-sealed mo. Meron kami dito, kasi si Jan, di ba? Hala, may nahuli na naman. Easy, closer to. So, yan. So, merong ganito. Eto ba? Eto palang extra large. So, large lang to. Large lang pala yung sa set. Hindi siya extra large. Eto ang extra large. Anong ilalagay ko dito? Super extra large naman to. Ayan. Eto yung large. Oh, meron tayong dalawang extra large. And, ang maganda dito, pwede siyang labhan. Pwedeng hugasin, hindi labhan. So, eto yung large. So, meron tayong 2, 3, 4 na large. Then, 1, tama ba? 4. Tapos, 4 na small. Then, the same. So, meron akong another one na set na ganito. So, same lang siya, guys. So, medyo marami yung ating kasi yung mga vegetables, like yung asparagus, broccoli, i-chop ko na sila, tapos i-vacuum ko. So, yan yung... Guys, nalobat ako. Hindi ko alam kung saan tayo nag-end doon sa ating unboxing. Naka-charge kayo mga 15 minutes na. Ayan yung cord. Nakakabit kasi, yung camera mismo yung china-charge ko talaga. So, ayan yung cord niya. And, excited na ako dun sa ating bagong gamit dito sa kusina. I-update ko kayo. Mas sobrang ako na-excite dun sa ziplock. Yun talaga. Kasi yung glass, medyo mabigat siya. Pero okay lang din kasi para sa yun, parang sa food storage, di ba?
So, mayroon akong mga iba-ibang sizes ng glass. So, hindi na ako bibili siguro nun kasi nga sobrang bigat niya. Pero sa Ziploc siguro, doon ako mag-i-invest. Pero tingnan muna natin kung ano yung magiging life ng ating yung pang-vacuum mismo, yung mismong yung ginagamit na pang-vacuum. So, tingnan natin kung tatagal siya or basta, update ko na lang kayo guys. And, eto, hindi ko alam kung na-vlog ko to. Nasama ko sa haul. Eto yung Argentina. Ayan yung Argentina na livers. Pero wala yung pure food. So, Argentina ang meron si Jonalyn. So, i-end ko na tong vlog. And again, di ba sabi ko sa inyo, pag may ganap kami, upload ko agad. Magpapahinga muna ako dun sa late vlogs. Yung late vlogs namin ay yung nagbakasyon kami ng matagal sa caravan. So yun, pahinga muna ako doon. Upload ko muna tong mga latest vlogs para hindi na sila maluma. So, siguro hindi ko lang kung ilang vlogs ang magiging, ilang latest vlogs. Basta, abangan nyo na lang. Basta, upload ko agad-agad ang mga latest vlogs para maging masaya naman kayo. Para hindi na kayo magtampo kasi laging late vlog si Manay. Sorry naman po, pero I'm trying my best. Okay guys, nakaganito ako guys kasi ako ang nag-a-adjust sa camera. Nakakapagod ang camera. Kasi parang katayo ako, hindi ako makikita. So yun na guys, thank you. Update ko kayo doon sa ating bago kong toy dito sa Kusina. Okay guys, thank you. I'll see you Friday. Bukas magpapa-SMS ako. Then, Friday grocery. Pero hindi ko kayo masasama sa grocery kasi nga, mabigat kayo guys. So, we'll see na lang. Basta, yun na guys yung vlog natin. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Bye! Yung mga bata, nasa labas. Cause I think I do want you next to me.